Computer form is still.
Computer 4 is still. Computer 2 connected. Computer 2 has been restarted. Tahu niya. Sarili.
kasi dito yung nagpapilagay yung shoot yung shoot yung ano. Labing puti na ano ka, ano nga. Oh, Ang ngalan ng tatay mo. Alam ko ng gagawin. Out na sapot. Ano, sige mo binalag mo ko ah. $17. Have a nice day. Sige, may pinakaburag. So, ano ata? Pag paano ba, pag number 1, number 3, tapos pag rate, Yung bar na ano, anong pala ito? yung regalo ka ng pagpiyakas dito sa paro, diba? Ano kulay? Wala. Or pula? Pula ko Gusto mo mo. biligol. Mura ko na pagpiling mo. Wala? Sige. Carbo? Carbo. Suma, iyan yung tigparaan. Kasi niya kasod ba magwala? Diyan, kaya pinakapag sa kuya. Boom. Nilalat niya ba sa kuya? Tapos talaw ng 15. Yan, this is kuya. Pinansi mo ko ito pati ng 15 ko. O dahil, ano mo namin? Sumawa kayo ng 15 ano? Eh, yun. Patrito di. Nilalat sa kuya. Tapos kasabot sa 15. Tapos si Sins ko. Uy! Mga alawi. Kasi yung bonus ko. Bakit kita ako kung maabutan ng wish ko? Daon. Mas pa Diyos ka rin. At nabutan ka ng gabi. Ano mabuta na? Kasi ito naman lang sa ito. Gipin! Ako pa sa is niya. Boom! Ayun na, ito na lang. Love suhay. Ito pala ng ano nito pag na Ba? Sarasa na. Ba? Wala mo. That's good. That's good. Tatla, patas. Patas. Laog na naman. Ako ng bog, di mo pinito pa rin.
Basta pa sa kay Kari. Hindi na mag-abot Diba, ka. si Kara, 3.10. Diba ka? Dua ka. Hindi na mo kaya. Hindi na mo kaya, di ba? Sure. Kaya, hindi na mo kaya. Mahal si Kari? Wala ka na, Piyo. Sabi kita, Piyo. Doon mo na, Piyo, kung kaya, Piyo. Doon mo na. Ipalit mo ako pa rin doon, mo. Lahat. Ako sa lahat. Sa mga tara. Dito sila ka na pamamili. Para, paano ka ate si Kara? Yun na. Alay. Sa ko yan, diba? Ball. Ako, yung ano yung Sabi ko na. Ay, sumagot ko na lang kahit ano ang laot ng gitara. Ako. Sunod yan Agila, sunod sa apat na to. Yun ang, maalik ng plates. Ano na? Hindi nga daw siya namin. Magaling ka din ito, tulad sa ulit may pa X-Bay, uli ang X-Ball, X na kay BK, diba? So ito, and pray, ito ka mag-ilit, pray. Ay na. Sino itong high? Ilan mo? Ano po? Ano po? Ilan mo pa sabi ko? Alas ko yung Dalawa ko na yun yung akong nakuha ng Kailan ba ito pa yun? Ayun po ito may staff. Putang aloy! Putang aloy mo ako nga. Putang aloy. Putang aloy yun. So, jackpot! Bol-bol tinin pa lang yun lang. Bol drinks pa lang yun. Ano ito? Permanent mag-ito. Permanent na ito to. Lagyan mo gusto. Sumasigaw ang pansak sa kasumo. Ilan mo bagaan? Aray, nagkagang kumabog ba? Mga normal siya. Buko na sa playa. Minus na to ko na. Yeah. Ay, mag-ready ka na. Hindi na mag-ako. Ay, bawal mo, pe. 30 members. Mag-ready ka na, pe. Hindi na mo. Cancel daw. Mira. You start the game. Ayun pa ka na, pe. Masabi sa lang kita sa bahay. Nalalago ako sa pambayo. The Legends.
Tapos may idea, mga kapatid ko. Abot naman ako. So, bagong ko. Ano yun? Ha? Oh! Ano, yung mga bulok ay ng mga pito, kalabak ko. Iyak ko. Siguro, hindi mo nila ito mo, ito mo na. Siguro, parang kamalasan mo, dahil na nakakawa. Kung di mo, wow. Wow. Ang ibang ano yun, gago. Doon ka na. Pero mo, ano ka lang busy. Doon ka lang busy na. Ano na ka bumabangon? Sorry, na to rin. Ilisan, uto, anong uto, wait? God. Nagamit ko lang ako siya. Episode. Mas pagpapilip. Yung lagay doon. What? After 6 months, I love you. Ilan talaga? Diba, hindi ano, kain pa, kape ba, yung ano, okay. Lalakot ka na doon. Ano mo? Ano yung makamaklo? Buwa kasi nila kumakapin. Saan kayo tumakbo ko? Sige, kaya tawid.
Wala ba ako pumunta sa mama? Saan tayo mag-waiter mo? Wala man tayong termo. Lagay mo na lang doon sa labas. Yung termo ba doon? Talaga nga, nagkapunta ako kung gusto mo na smoke. Kaya lang. Sa mga ma, Kaya man pag ano, pagbalik ka sabi ko ako. Kami naman, eh, kita makasal. Ay, pinipili ko nga nag-arat-arat. Oo. Ayun,
Oo, ay, nagsulong ulit. Sinapilikat. Hindi kinala, yun ang gulit na. Lilikat. Lilikat. Wait mo na yung dito. Gusto na yung bully. Ah, tigil ko sa tawa. Oh my God. Can't wait na. Ano siya, Spider-Man. Pero kapag dun, ma. Ito lang pa rin yun. Sound ka na. Bakal na bagal. Why? Why? Ito nga yun. Malis na YouTube. Pwede sa pinag ko yung catering. Ako ko na yung got ng vlogs. Ano pa na rin ako. Wala ka. So, may dusit siya pa yung ang ulo. Dalang perwan na nag-snipe pero pasod mo nag-drone ko. Nawawalat ang mouse. Diba? Go. Gawat na. Gawat na ako. Di pa kalahin to. Oh, kasi wag. Ako ka na ng papa. Papa di pala try ito.
Computer 2 is still. Patuan, be? Paano mo na, be? Ayun pala. Nakaporoken. WhatsApp. Kailangan. Computer 4 connected. Computer 4 has previous version. Pinakalit ako ka. Ano? Yung sumisubi na? Ano na naman? Ano na rin sa nakam? Kaya patay mo yun. Ay, no, nakatulog ko. Oo, napatay. Hindi niya kasi nabalik. Naglagot ka nga dito sa ano. Ilay. Hindi niya dito sa service. Tema, yan ang kachabis kiri. Pinapalitan ko nga yun. Ano, din nagtakawan? Para mga nga ito kay. At 3. Tema, sinang to niya pag matin ako.
Ano may enemy part? Ano? Ha? Liit? Ah. Discord. Guys! Basketball kay Morago. Ginawawa ko. Diyan baga sa GT. Sa GT ko. Sa GT ni Kuya. Sa TST. Ako, huli na. TST na kasi pang tarong. Unahin ko. Computer 3 as previous version. Naglilinig. Ay, is linig. Ano naman niya? Mga tao. Walang linig. Si Ash ka na ba na naman si Ash? Pat? Sunakakor Black? Hindi ba ito Ash na ito? Hindi ka rin gawa ito. Ha? Nagbili kami mo. Salamat. Baka upangan. Ano pinamahan mo? May Jimmy lang? Siya nakanap ang Jimmy. Love. Sige. Si Sabi. Yan siya. Yan ang mouse yung palagran ng Ako, coming. Di ba mong karolis ka? They are like baby.
sensitivity mo pa eh. Eh, May papel na sensitivity. naman, ah? Papel na sensitivity. Ano? Bago mo. Tigil mo muna. Maulubos ako pa din. Hindi pa lang wait, baka muna din. Dahil pa na ako. Aggressive. Dahil pa na ako dun. Ah, kaan. Mahalas ako ng ibuwa. Wala, nagdudulagan. Pag-puti. Oh, that's not. Yan, defect sensitivity. Ano? 0.1,000 million dollars. Dali na. Electronic defect. Ha? Yan yun. So, di na yung piyo. 0.9,600. Dati rin, may kapit mo. Oo. 0.0 ano? 9,000. Last. 770. 0. Ano? 9,000. 9,6. 74. Ano? Ha? Ano, pinimang malis na day. Kaya mas malis ang normal. Ready? Sura yun, nabala. Natara yun, nabala, babe. Ano pa ang kalaban mo? 9674? Perfect. Yung naman si Ash. Ito, lago lang ako. Kaya mo pa. Yo. Ikalapit, ano mo pa yung sensitivity mo pa eh. Ano mo pa eh. Shipify. Shipify. Wala. Mag-shipify. Boom.
Pinag-armor ko. Ay, gusto ko yung ano. Pre, pag pinag-armor ko. Yan, pe. Ha? Kasi yung nakakamla. Hindi. Hindi oh. Grabe yung idea mo, pe. Pe, di pinag mo na, pe. Every time you Tips na, grupo, Meron na akong idea na. Uy, nagkalit. Ha? Okay? Pag-orbe. Ano ko sa akin? Tara, gulili. Ano yung bata sa di? Ha? Anong kanta? Ano yung mga kanta? Ano to? Elia. Di ko rin natapos.
na ano. Naka-glitch. Ito ko niya. Demo! Dali, pamay sa na! Ano ka mag-iwan mo? Kaya malinipin ang lupi. Kunin mo sa Discord. Bye! Ayun na, gusto na ko nito. Ayun, gusto na ko nito. Chichi there. Ngayon po, Ay, go. meron ba mo ito? Hindi ko may playlist ka. Gusto mo mag-gawin ako. Para ready mo ako. Puta! Video na pa, pagkaganda na pa. Huwag ko yung mic. Kailangan na ulit yun, naka-iblis. Nakalaban mo. Oo, ano. Sabi ko lang, ang deep na. Isa mo lang kung ano magaling na gym ako. Naka-iblis ang kalabang ko. Dorag. Lalaki, human. Ano pa po ito? Napangat ko ng bisa lang tumaliro pa din. Wala ko sa wrong rate. Pati dosin kang kapaye. Bisa. Dalawang subisyon na din lang. Side. Ang ba sa taas, sa taas yung isa.
Si Desire mo pa rin kalaban. Laban ito. Tao ko na. Punta ka na yun. Nakain niyo sa rin ko, te? Oo, nakapatay. Ano din yun? Kami didihan. Putang ina. Gipit ako, gipit! Gipit, oh, green, oh. Putang ina. Eh, macro-abuser. Ano, Gigi? Macro-abuser ang puta. Di pa kiner-red. Ah, Ayun po tayo stop sa gipit. Wow! Damn! yan. Yung brain. Ay, Mr. Pitalahan ito. Ubus pa! Ay, wala. Nasa red. You know. Oo, masalap ka ng Facebook. Hindi ka sana sa wala kayo gusto niyo. Hindi, patay mo. Hindi mo nakalag. Buko mo sa napalan? Abuser. You know. Mga buko pala yun. Nasa ba? Pag yan, mag-delete yung ano natin ito, utro. Brahan, bakaman. Maligdi pa, mura nito. Uy! Kaya pa DB. Hindi, nakabobo nyo kasi. Ilang kabubuhan niyo. Ayun pa mag-kasama pang ina nyo, ha? Huwag mo na Islam. Patay ka na, lagot ka. Bubungalis Si niya. Bisero. Nasaan? Ako, mawawal sa tulong ito. Wala mo. Bawakan mo si Bisay. Nasa patang mo. Wait, watch this. Discord. Sila, pre, sila. Ano na? Nasaan? Next. Parot. Diba, pili niyo. Pili nakaputing saro. Mga blocks. Yung talaga makakong po talaga. Luwabi na ito. Mga billionaire yung buko. Mga dyan. Ayun. Ito na. Bitaw po. Ay, si Brian ang Brian! You know. Next one! Iga! Pasala nga, yung tinanggal ko nga dito ba, kamaisog si Topi. Ah, nagbalos to, parot! Nagbalos to! Parot to. Binalusan ka to. Uy na, saro. Ash! Wala. Ilang yan? Mga ano, tutulog yan ha, yan. Ito yung kaya. Hindi yan asanin. Hindi ko lang. Di mananadi. Pinagkito na ako liputin nga. Huwag mo na.
Ano niya nga dito nakaputi ka, so dahil yung manito yun, dahil yung tama. Ang galing. Dayman, Gusto ba, gawin na mag-iit na mag-pinay. Diba, ito, gusto mo. Pangina. Out na sa to. Ginatan mo? Ginatan mo gabi? Hindi. Nagluto ako dito ng ito. Stay. Wala sa loob, yung nasa loob. Kasi nasa loob. Ano? Cheater. Hindi yung sisi. Cheater din ako. Baka kumalis ka po. Nagpalit. Hindi ka na, boy. Ang ina cheater to. Tigalat kang piling sa may bank, madyan yung sa bank. Ginadang ka ko, pe? Di ba, nagluto ako. Tulog. Ginadang ko, iwan sakit ka ba, Rinig? Iulit yun din ako. Sabay ka, Rinig. Sabay matala ako dito. Yung kasabay yan ako. Oh, nagsabay mo kasi mo sa likod. Hindi ka na Sabay, rin. no? Hindi ka na. Hindi sabay tayo, boy ako. Lahat na ito. Mali. Uli na sabay. Uli na sabay. Ginadang ka si Tupi kayo na babae. Yan. Ginadang. Pwede ka, pwede kayo sila ako dito. Mas mga pwede mo. Uli yung babae ini, oh. Ading yan. Dito, di ba din ka kayo na kayo pa to? Uli na, pat. May bag. Dito na ba ito ang... Uy, may shit. Patulog. Kalaban mo. Ito, hindi ka po. Oh, marriage na ako. Share na tayo. Patay mo na. Okay? Ay, ito lang. Green light kita, di na naman. Pag-usap ka ng armor kung itigyan pala. Wala nga ako ano. Kung gusto na kayo ito, masabat ko. Pa-bibig. Buwan, bumagay ko na ito. Ay, nagdalawa, nasa ka rin. Ray, nasa ka. Nasa Ang sarap nga ni oh. Kumali. Skininig sa romo, so powered. Ay! Ito. Bilan, sa romo. Ginaw ka lang. Ay, na to. Let's go. Shot. Bobo, tangin mo, wali ka. Nagtitipo ni ng pigayo. Pinakuha, tigalang ka nga yun. Putak nila. Yung baan? Bag, binili lang. Tapos mo, Sulumangan. tapos mo. Patalo nitong break, imbis na kung puro ka nga, nasa gilid niya ako, pre-hit ko si Nandoa. Sugutin. Ayan tayo, ako. Ginagit sa armor ko. Patalo nito nga. Armor ka mo lang. Lugar mo na na. Nagagi ako isto. Kung baga umagi, pagkulang mo rin. Ilang kalaban ko. Mga mayaman, mga puro bubo. Kailangan natin yung history. Ano nga? Ako lang. Teka. Alam pa sa'yo, na-stack ako. Milo bagaw. Okay, gusto ko balik. Bet daw puta. Ayun lang. Balik mo. Hindi na open mic yan, may mic siya. Naka-open mic ito? Oo, may mic siya. Nasa sabi? May bet. Wala siya.
Kung may kaya tramo, ang kinahubo mo. Sa ikamakong foods. Karmuhan, ay sa ano? Yung pa ka na ano? Nasa double barrel. Una. Bilang ka? Ay na. Dam! Inang bet mo, hayop ka. Hayop ka. Uy, amor, bago. Umbisar Hayop ka. ka. Hayop ka. Umbisar ka to, boy. Kumahiba ko yun, boy. May mga junior na naman, boy. Mga maisdan, mga... Dito na lang siya. Oh. Nandiyan, nandiyan. Pinangayip yan. Buwangan, buwangan. Harap, tutulong. Kaya, Bibi. Sus, masuk ako. Bibi! Pre. Scorpio. Ano? Kami bang? Bang. Wala na yung yung mag-jowa, boy. Nasa school. Saan ka? Ay, wala, school. Saan, boy? Dito ako sa loob. Mga Ito ka pa, boy. Nasa bawt na ako. Nasa bawt. Dito ako. Alos na. Bibi ata, boy. Bibi. Ano yung dyan mo? Sa'yo pa. Bibi, boy. Mula ako dyan. Sa bibi na ako tama. Oh, yun o. No. Bawi. Bawsa, boy. Sige. Uy. Ipod! Oh, patayin mo pa ako. Hayop ka. Hindi ko hayop ka. Hayop ka to. Lalo, tatlo lang yung ano ko. Yes, boy. Kung sa may BB, so store doon na. Talaga ko, nag-beltrop na kayo. Gago nag-skin niya puta. Hindi na, boy. Baril na sa baril. Wait lang. Lapo. Lang gago, wala pa akong... Skinny pa, tangin mo, abusive to, hayop ka. Bobo ka naman, hayop ka. Ay lang God. Buti ka. Nagarap mo na. Nagarap mo. Punta ka sa ano, red. Red boy dyan. Gago. Ay, Yun. Pero boy. Double barrel, double barrel. Barrel. Reb. come here, boy. Wala, wala los boy.
Bago yun ah, yung mga junior na to. Meron. Ayok ka. Nagawa. Mas. Hitman! Inom yan! Abuser kasi, abuser. Patulo. Sa armor ko, tangin na. Hindi ko ba armor ako, eh. Mulong yung mga junior. Ay, ah. Nasa pula ako, nasa pula ako. Boy, ito na, boy. Nasa iyo, Oo, pula armor. nabagtahan mo. Ayun na, papunta na din ni Boy. Doon mo? Sa armor, nasa armor. Ay, nasa ano? CDP. Wala. Ito na, oh. Red. Red, boy, red. Wala. Red, tanga. Wala na. Inuwi yun, shotgun. Ito yung kamay. Ayun dyan. Dyan ko. Ayun na si Gago, lumipad. Dito. Saan? Sa akin, dito sa akin, sa akin. Yun na, Tino. Wala. Kami. Eh, wala? Bago, skinny. Hindi ka? Bar. Skinny ka nga. Gago ka. Ang 15 strike na kita, boy. Hindi ka, bro? Yeah.
Putang ina, may ratot pala ako, gago. Masitado, no? Masitado, full armor. Lala. Kuha pa more. Kuha pa more. Kuha ka pa. Tarantado. Uy. Gago kaya. Gago boy. Ano this? Gago, ba't ang dami nila boy? Pag 16 straight ko na siya boy. Lord. La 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 la. Ano? 16 straight boy. Bili na ako na ito. AA12. Nakawawa na bis. Nakalapit pa kaya boy. Na AA12 na ito eh. Yung brain sa mga agad. Siya. Tatrata na lang. Nasa ka. Paraut na. Eight. Dog. Have a nice day.
Yun ako ay, pag pinuro cheater, ay cheater yung mga. Hindi pa nag-give na. Maganda sa subject. Bago yan. Isa naman sa kanan. Itong ano siya.
Kaso na ako. Ano? Ay, sarap niya ako mata. Sino ko ulit ito tinanong sino ko na ito tinanong sino. Ay, Ano sira? Surchak. Push-up? Pero bigla yan. Ha? Papinsa to. Ay, bang ako na sila na doon. Number 1. 20. Okay, ito lang. Set. Have a nice day. $1. Have a nice day. Computer 2. Connected. Computer 2. Previous version.
Sarang balance ako to. Dito ay Ayan. Sarang bala lang mo. ang magulat sa dito lang ta. Hindi mo nabawas ang kapil mo. Ayun, kaya tres na sa buhay ko. Sila malapit. Ako mabuti pa. Galing doon. Nakakaloy ka! Sali ko si ano? Si Jenny mo nagpapalit sa'yo mo kung tikang ano. Alright, Sulit, Pinoy. Hilak pa. Ha? What are you doing, man? Eh, nagkira doon sa ano kaya? So, ano ito? Ayun. Suwain! Puta ka! Ano nga dito? Sila na eh? Sila na eh? Ay, kay ano, ano pala nito? Top! Top! What you want? Masag na so what you want, cabron? What you want? Kaya ano wala naman naman. Manatiruan ko na yung karuan. Yan. Natalon mo. Kapatag na lang, ha? Kalau mali, mula eh.
muna eh. Tagpo! Regular. Alin! Alin! Kaya muna eh. Ano ka na kaya? Pandan na eh. Yago na eh. Sora kasi. Sipor. Coba tayo yung sipor. Ha? Ayos ka rin kapag makaya. Ako? Boy ko. Muna eh. Ay na tanaka. Lapit na. Ginawa nila bagay sa email. Yan, mapit. Gawin lang. Ikaw mo ng tawag. Mata ko yung ang nakaraka. Ay, may problem. Sa buhay ko ay Nalilimaw sa payo mo? ang ina mo talaga na kayo na What is that? Dito ka tama eh. Picturing nothing so bad. hello paburo ah Tinuro ko yung siya kanta, niya, biyo. Naliliw ako sa payo. Hey, you're ugly, man. Sana go, why siya nyawe? Parang dinilig views. Sayang. Aros. Tape pa na. Sabi ko, kala ko siya na sabi ko. Ano ka mo? Yang maarapan. Lah. Surat dalam saya bisa itu edit. Dia mau pakai ini dong. Ada itu. Nag-deliver. Itu sangat itu. Hah? Di terus. Ayun ko mas iwas pa na. Kita chat. Oh, yan. Literal ka, no? Literal. Ba? Ang kano lugod na litero, ang lugod ka na litero. Ano mo, bata daw niya. G-A-T-A. Yun, G-A. kaya kahit na natin Mahal ang gulay.
kasi malakas. Na-trigger sa ako, matapala pa sa trigger sa mga pang-assist ko. Minala ko sa nakatri siya ako. Tulong flag ko. Nakakatawa. Nakulang ang gawa eh. Hindi kasi ba, Rodos? Ikaw na sa buwan, ikaw mahulin. Hindi ka tanong ikaw. Bakla, magkabuli. Yan pa si Dragon Ball yan. Susuk pa kanya uwi. Top, si Blue, muli ka na ito ha. 12.75. Have a nice day. Maka di daw mo siya, DJ. Lagi mo sa naroon. Sino mo yung nakasulat ko? Sumakan sila. Nagaran na sila. Si Papa mo, Papa niya uli. Violet sa daw doon. Eh, client rin. Oh, wow. Hindi, pati Violet sa daw. Ano? Parang nagsuninda. Tignan mo. Tignan mo doon. Yeah. Naman video yan. Alam mo, video mo talaga yun. Picture pala. Okay. Pando ko nilagbo. Nakasya ko ganito nga, kaya dumasunod ka lang, kita nga wala, prisoner. So, ang gusto sabi, wala kayong moso. Saya pa nga iswando. Dara niya pa nga iswando. Lugoy, nakasya ko ganito nga, kaya Ay, para yun. Ay, gusto ko pa mag-review, pag nakuha na lang siya. kailangan kayo magano pa. Ilang kilo kayo ni Jay?
Hindi na pag-ibabalik ito, mag-ira. Hindi mo sila kamumura, yung tingin na ano. Pero kapag lokal sumawa, nandiyan. Kung ito kami pintawan niya, gaano na ko. Sa Pokemon, ano dito eh, maramo Masakit yan, wala dapat. Maano mo ba kami? Yan, nagpuputok ko dyan ang mask. Innocent. Paduwa mo siya kamag-oo. Ano nga? Hindi ka na kayo magkapaut. Oh, wala gaya. Nailing mo. Nailing yan na doon siya nag-ilim. Galing mo! Ano doon? Natanay ka naglikay. Galing mo! Diba? Gugak ko na nga ito. Malipot na papel. Nahilig. Kumain, ang dapat na yan. Tulis na inom. Eh, ibalikot mo sa ano yung mahilig. Matatakdagan lumang. Dito lang. Shake. Ano ba yung pambakalo? Pambiling bigas? Pambiling bigas-bigasan ni Ma'am. Ako ba nga nag-live? Pupunta ka na sa lupa.
Hindi ako sa lahi. Ang kamot ko. Pero ako pa ni, tuluan niya na ano, Ha? tulang na din gagawa ka na. Igwa dyan na igang tuluan. Ay, simple. Pilipino sa katana. Yan. Ang mahal pa ng muswa. Punta kami sa Sarmidan. Oh. Yun di, duwahan. Tuluan. Tuluan na hindi. Nakargo ka. Ah, Ang lapit ko nga na. Wala kamot ko. sunod ka. Isa ganyan, Brad. Ako wala ko ako sa Punta si Wonder Woman, ah. Yan Yan ang ang sisiram. Hindi mo na pagalitan. Kaya, Hindi ako pa-umi. Dahil nga, kamu kasi sa hindi tayo. Dapat mapa na magiging ka, magpapno. alam ko magdili. Kaya nga, mag-Diyos ka. Kutik sa ano, nandito kamot ko, lang. Nakakagaw ko sa kayo na tagbo. Bilad-bilad ka ako. Ngayon, labo. Paabot naman. Tapos na sa niluto na. Tapos na. Yo, try, chicken na rin. Yan, yan. Sino ba? Ay, baba na na. What? Hindi. Hindi na. Elsa as. Pero panik, pero panik. Elsa. Hanta ako na ka, hanta. Bulog na. Wala naman ako. Kaya okay ka din yung Dami na, hindi naman ako. episode. Ay, na parero, dyan na ka ma. Kinabawa ko lang na ka mo. Kumaka mo kay Gapo, pupukli sa payo, dyan ka ma. Kinabawa, ha? Gusto mo. Ano ko mo? Ano? Teka, Marwa? Pamong Gapo, pupukli sa payo daw. Gusto ko mo.
Computer 1 is still. Yang. Nakasakit ka pa ng kakasam. Yun na po, madugi. Ha? Lilo, ikaw sa madugi. Madugi. Papaayos yung may kinento daw. Kaluwasan doon na mga kapit. Kawan na ko niya. Kawan ako yung mga. Ano yun? Kawan mo gagawin so ano, pinuso? Ha? Duwa, so Ano kanya. yung makita ka nga? May kapan ako doon pinuso, kinaon ko. Diba ka nasug-aso. Bagas ba ganito? Hindi kayo magpalipat ako. Kinintad ko. Diba, Ano kuya, ka na? ka na ini? Uloy-uloy ka, may dugi ah. Ano yan, ikog baga. Kamot kalugod. Yan.
Yan, di ba? Yun na. Bakit na? Kaya ko yan, pagkalaman.
Oh. Yan na.
Kailan mo na ito mas ano? Pero Hindi na sa to. Sabi ko yan pala. Kaya ako sunod. Computer 2 and computer 1 change places. Napali ka dito. Mayroon pa. Lusa ka? Ay, mayroon pa. Ano kasi jeep? Computer 2 connected. Computer 2 has previous version. Kaya magawag ka. Ay, Diyo. Ay, wala akong balat. Sila ako nag-computer. Dapat, tagutag mo mga dapat, tagtutubot. Pati si Tagbo, pati si D.E. Ano, ang gabusan? May data? Ano yung pang messenger? Wala na dito. Promise, hindi. Ano kami? Ano yung data yung dako? Hindi. Dito yung dako? Tira.
Pinoy, Pinoy. Yan. Computer 1 connected. Computer 1 has previous version. Computer 3 connected. Computer 3 has previous version.
Hoy!
Sabi na niya. Yun na siya ng XD, yun din na tatanggal, ano, yun nagalita ko, yun, ano. Ha? Mga video.
Oh, sa titing. Sa titing. Ayun yun. Titing. Tapos nga niya. Relax ka dito ko. May mo magsabi ko sa mga gagal sa halo. Yan, gagal ko. Direct sa ano. Sarap! Boy, turn it ako dito. Ikit na dito. Hindi naman sa'yo. Para mo password. Hindi mga GB, ako sa ako. So, pero ito, yung lakot na Gerard.
ano, sa ha? Ganyan ako tako, naka-full armor ako. Sinakabukol ko ulit na nakatala. Yung nagana kang ano, supply. Pag ginig sa likod ito, ano yung Ito kulay green. yung baso. Kulay din sa kulay din sa kulay din sa Yung may budget sa imo yung ito. Easy 1v1 pat. Pinalibog agad. Oo, pinagad. Unikaw. Easy 1v1 ito. Paano mo bumili?
Tira. Ayun yung nagsabi ko. Kailangan mo confirm. Ay, naman. Marinig ako. Marinig ako. Masarap ako. Ay, na. Nasa pintahan. Sa bukas ka. Okay, ito, nangay ko po. Luwa dito tayo. Ayan, wala dito na lang ito. Hello! Piling pa lang mic sa ano. Lahat na nangayip ko. Joe, Bruce. Ah, May lumbaw na tayo. Lalaki. Pwede mo tayo eh. Pwede mo tayo di ba? Yun.
din pang abo. Wow, ano. Ang ito doon yung patilay niyo. Gamit niya ikaw na panin ba? Nakachitirahan. Bakit tiniglong mo rin sa kami ni Sensei pa magpala kayo? Sensei, nang bahala. Hindi ka mag-iro. Sensei, magpala. Tapos ako sa kayo. Mas mali ko ba yung i-restrict? O yun, yun. Hindi, inaay ko nga yun po. Pangit na diniling ko lang ngayon. Para mo yung dupan. Ay, ikaw kayo dito. Ito, wala. Ano yung magamanong nagtatapos yung makropa? Kaya, May CCTV. pagsabi mo magamanong yan ang pag-ibig natin. Then mo 100 ang bayad. 100 ang bayad. Like 150. Managa ako sa gamay at Dito talaga ito, pagkini. Alam mo, Pat. Luman yun, diba? Para. Para yun.
Binibigay daw ka ng pamilya. Paano mo react ito eh? At tapos kayo, lagyan mo mas, sa midako, sarang dito na. So, Yun na. Yung mga nag-green mo, ano? gaba, so ayo. Eh. Diba dari yung, yeah, try. Di ba da? Di ba na? Technique. Di ba na? Oh, sarang na 1v1. Pero, ako, nangali pa, ano? Ganaan ako! Ganaan ko na! Ngayon, yung kapabalik ako. Kaya, yun po. Nag-ring ito. Ha? Eh, binigla ko. Ayos na. Yun na, bakit yun? Yaw. Yun ang Green, sumagsakit sa mga kalaman.
Wait lang. Ikot ako na ano, kapapagana kung babalik sa kung nagputot pa rin. Paano mo na yun? Ano? Iwa kami. Putak yung mga Ang pamadya na naman sa mura. No. kapatid niya kulit sila. Ako. Hindi. Lagi mo siya lang. Dapat sila kung mapangalaman. Ano naman dyan? Ano mo masahan niya dyan? Yun ito. Ano pa? Ito. Agi. Ayop yun ito. Dinong sa mga ayop. Tapos si Ghost. Alis na kamawin na. Arkan. Putang ina mo. Parang nakadibi ka lang. Oh, yung pupugan ako ng DB. Arkan pa. Ako ng DB. Malangayip dito. Ayip pa, may DB pa ng swayo. Wisit na rin ako. Bilang. Hindi? Talagang ayop. Naka-stack na naman. I just need vibes. Babakalit ko ano. Pagkakama. Ano, kasi yung pikulit ko dito yung pikulit ko dito siya anong ganito. Diba? Ang strict na GP. Pag gilig kay GP ko ay puti. Kasi sa mo rin pag gilig ko kay GP ano. Duwa-duwa yung Ako yun, mas marang magkumari kalaban na yun. Hindi na sila. Ako lang mga junior pa to. Ay, alam ko na ako
ako sa kalo. Wah, ini mah itu pak. Yawa na semua. Ito nga ito so ito habang buhok pala. Gusto ko ini Sir kami doon sa ano sa Pangagor baga. Sundan-sundan pa ngayon. Pangayo, ang And around. Wala sa ganit. Binang hayop ko, talang pangayo. Admo.
Parin mo. Ha? Yung remaining seat, ay na. Yung nakasunod sa ulo. Yes, ayaw. Yes, boys. Pinasa taas. Puta nga yun. Lago. Yes, ayaw. Medyo kangayip ko rin yaw, di bisa taas ka kasi. Medyo kangayip na ako ko kanyo na taas. Nalaglig na. Utang ko na. Wala naman kumain spray ang si Titi. Ako yun mo, magkaroon na ng pare. Join. At lang, hindi rin pa. Gagi. Lahat ako. Nakatakot ako. Tama na po, bike. Ito na yan. May motor din yung Kasi ano na ba? Nakakalaw pa din sa alam. sa lugar na pinapakit. Ayos na. Ha? Okay. Tumauna pagpapagod. May kortina. Pinakain siya. Dapat naman eh, pagkara. Eh, Hey! So, ay, kung nakalaw pa din. Ikaw na shifting mo na sa hindi sa paralik ko ako. Ako shifting. Paralik ako. Ikot lang. Wait, dalawa mo na pinumagpisan daw. Arlaan! na. Amit ka pa, Mampe. Yung pagkatapos ko putaw.
Time for today. Sino? Putang ino! Sobrang kanya sa lago. Ay ko, ayip na. Hindi. Ay. Hindi ako pulmonya no kay ni Lumigo, mga siya. Ako ni. Ako ni. Eh. Alam mo ba yung magbakaw ka sa puspay? Ano niya palilipat ako?
kalibang ano sa iya. Ako, lalaki ganyan ni Pat. Kapag gusto ko hindi ako kung nakalo pa siya. Guys, yung nakabi. Sinabi na ako raw ba? Hindi ako dito. Hindi ako sa Discord. Uy, bravo. Ano ako eh? Eh, puto sa lakba. Ano ba? Nagmakapi ako. Kasi ako. Nandiyan po ba yung Ewan sila sa ano. Field trip Z. Kasi may gawin. Upang ina. Gusto ko. Hindi ko daw ibig eh. Hindi ko naman yun. Kasi, terus ka na?
gusto mo sa public.
para makakit ng mahal. Kung galing ka na yung
Hirap ako. Kaya kata ba? Parang ka. Dali. Magaling. Gago.
kayo. Isa tama kamay kamay no. Ano po? Wala ulit ko picture video. Kayo po. Hello. Lumabas doon. Training. Kulang mo. Ikot-ikot. Boy. Hindi mo talaga grabe.
Ate Luna.
Uy, bago ko tawag na pa ko. Buta ba nito ito sige. Ay, bago nito. Tabangan mo ako, tabangan mo. Tabangan mo, may kasarog na. May kasarog na ko block to. Naka-iblis. May kasarog na si Gago. Gumot. Ang ina, nalagit kami dua. Uy! Na? Gabi you. Sinodak na iko. Meron ka, Kap? Mag-speak. Ano ba? Ha? Speech ka. Ito ko na, takas nakapunta mo ito. Bro, nandito sa akin. Gapo. Computer 4 connected. Computer 4 has previous version. Hindi mo natigyan pala sa Mary Bag. Talagang tangay mo nito. Nino!
Putang ina mo, isuduwag. Ay! Ay! Hindi mo nang matutukon yan, hindi mo matutukon. Putang ina. Duda, duda, duda. Duda, hugila! Laog! Ah, matagain ko pa, mabot ko na lang. Gigi. Gigi! Ah! Nakatukaw pa. Utoy, no, pero natin damoy. Di ba, di skinny pa ating ayos. Yun, may black light na skilly ka. Tukunin ka na skilly. Ano, nag-iikot, boy, nag-iikot, yaw dyan, yaw dyan. Boy, boy. Bubuin.
may dugo na sa dako. Oo. Mga bubukawan sila lahat. Wow. Yung may dugtong sa ano, yung ito may dugtong sa ano, ay, Yung Filipino ako to. May dog. may dog. May dog. Bubulong din ang tanong. Gusto may dito. Sino may dog? Ako muna tayo. Sausaw ang ginalay. Ray, sa Tahu-tahu. Bleach.
Ikaw pa sila may dog talaga guys. Alam mo, mag-ano sa akin. May dog guys, may dog. Hayop ka, hayop ka, bobo ka na. You're so poor. Mr. Pete. Nagkapakain talaga kung problema. Problemado ka naman. Kung yaon si Queen, damay yung kakain naman. Ano yung kabusahan? Damay yung kakain naman. Easy lang mo lang tayo. Basic mo yan. Kaya naman, Okay, mo lang tayo. Loki mo lang tayo, idol. ala ka. Direktan. Puta ka. Ano isang ano, sabay yung ano. Tangina. Ako doon na nga yung Ako din yung dubaga. Kaya ano, nadami ako. Ano mo, ano, nasa, ay ako. Gano'n lang sa iyo lang. Ay, go. Puta ka. Puta ka. Kaya, Puro na hayop ka, oh. Ang mas mga tayo sa pinapagpapalagi. mahulog ka, Mamping. Parang go. Parang nag-discuss ko. Pwede na nga, Ere. Ano tali yung, ano ba nasa din, no? Wala, no? Parang maganda.
nagsayo. Kaya ang mga boats. Wow. Nawara. Nawara. Mamaya kayo sa akin. Ay, papel. Hapon.
Kasi si Jeep madalang. Yeah, ulong lang. Balik ka na! Nagdaman ako. Yan ako sa likod mo.
Guys, ang kwan, kailangan tubig. Kailangan mo, Pinas, sabi na! So, nagkatara mga day. Ako lang tingin-click daw. Ako lang ba tingin-click? Hindi na eh. Ayan, no, Titanic. Ano dyan mangyayari dito na? Kamahal dyan. Nabangin akong pino, wala ko na na. Minuta lang. Matangin na din nakabot. Ang talaga. Ayaw.
May mananalo muna. Utang yun na kayo ako. Ano? Ay, na. Boy, sorry you. Si Ate Para. Sabi na alas, Ate Para. Wow. Before, after this. Before. Kaya ginamit nyo, hindi ako nakakagilo doon. Okay, nakawala ko.
Ulo!
Gone. Ay! Oh!
nagbabasketball. Ay. Kaya. Chupa. Puta ina Luna. Eh. Ah. Puta kita mo. Siyo. Pamanan, saro, ibat kita, di ba? Saro, teka lang, baka, para kasya mo itong luwa. Ay, sino sa ito kalong siya, kaya nasa mo siya. Sniper ang night turn. Bukan. Lulapin 20 pa eh. Yan, lulapin 20. Benda na ko. Para nag-cellphone ako duha. Pando, may duha kang nagtulog eh. Duha ka, ano natin ako. Atas pa, ayaw pa dumukal yan. All to see yan. Alas ko tulog na. Ang mobile ka mo? Pangalit na ako. Baka naman ako. Lugog ko yung kape. Ito kape? Anong pangalan? Ano 0.0964? Ramada mo nag-busy ako.
topic? Wala ko nang kuya. Pag-upilo siya ako. Huwag na gusto pa si Jermaine. Pero na, pero ka. Pero yun, tuloy siyo, no? Okay ba? Three, seven, five, six. Have a nice day. Computer full. Connected. Computer full. Previous version. Mga alas 5. Alas 5 na tayo, gusto pa siya yun. Hello, kopya. Access mo pa din ako with me. Ha?